Doon ho naman sa recent news na may mga caregivers at nurses po ang uh, pinadala sa bansang Japan. May update ho tayo dito? Maganda pong balita yan, ma'am, kasi as you know, yung mga caretakers po and nurses sa Japan, uh, kaya po tayo nagkakaroon ng ganyang klaseng framework ng recruitment dahil po nagkaroon ng kasunduan ang Japan at ang Pilipinas dati. At mm -hmm. uh, alam nyo, over the years, parang... Ang nagiging balakid or yung limitasyon is yung language mm -hmm. barrier kasi kailangan po hindi lang basic ni hongo ang alam ma'am medyo mataas na klase ng nihongo mm -hmm. kaya yung 105 po ay very welcome use yan. dahil ma'am ibig sabihin na reach nila yung qualification na uh, in-expect po ng kanila pong magiging uh, employers mm -hmm. doon sa Japan mm -hmm. pero madagdag ko na rin ma'am um, Uh, pagdating sa Japan, mas marami pa po siguro ina-expect tayo na deployment kasi po in the next coming mm -hmm. days or weeks, the department will be launching yung tinatawag na Japan Desk mm -hmm. na in-announce po ni Secretary Toots, nung bisita rin po ng ating mahal na pangulo naman sa Tokyo. Mm -hmm. So ito pong Japan Desk, uh this will allow no the Japanese employers mm -hmm na magkaroon ng uh, parang sabi natin maam, streamlined na mm -hmm. proseso sa paghire ng ating mga Filipino workers. And at the same time ma'am, mapapadali ang magiging aplikasyon ng ating mga uh, OFW's bound for Japan. Kasi mm -hmm. ma'am, 'di ba? Syempre, Japan is one of the most preferred destinations mm -hmm. of our overseas Filipino workers at When with regard naman to welfare cases wala masyado kasi sa Japan. Mm -hmm. So kaya in a way ma'am, ah uh, marami tayong kababayan na gustong pumunta ng Japan, Siyempre, ang department po ay nandito upang i-facilitate yon. Ma'am, mm -hmm. ma i-clear ko lang no itong Japan desk na ito na talagang uh, ilulunsad nyo if I'm not mistaken. Hindi na ho ba dadaan yung ating mga kababayan sa mga agencies at makikipag-ugnayan ang uh, DMW and Philippines and tapos yung uh, bansang Japan mismo ganun ho ba yung arrangement wala nang mga agencies na involved para mag-hire ng ating mga kababayan dyan ho sa bansang Japan. Thank you Miss Janet sa question. Pagdating kasi sa Japan Marami tayong framework of deployment. Mm -hmm. Unang una dyan, yung tinatawag na government to government. Mm -hmm. Ito yung mga caregivers sa ka-nurses na na-mention mo kanina. Mm -hmm. Dito walang agency involved, rekta. Mm -hmm. Ang gobyerno natin sa gobyerno nila. Pero meron din po tayong tinatawag na uh, dumadaan sa sending organization mm -hmm. or yung Philippine recruitment agencies na lisensyado ng department at sila naman ma'am on the other end ay merong mga accredited na receiving Uh, organizations mm -hmm. no so yun naman po meron din pong framework ang Japan at ang Pilipinas mm -hmm. para dun sa deployment nayon po so sa Japan po uh, iba't ibang klase ng framework ang in place G2G meron din yung A2A or mm -hmm. agency to agency po